Good morning mga kabady. Ngayong umaga meron tayong i-troubleshoot. Meron pumunta sa bahay. Nag-spark yung mga outlets niya doon sa bahay niya. Ngayon pupuntahan natin at titingnan natin kung ano ang naging trouble mga kabady. Dito sa amin kahit baryo-baryo lang, may mga kaunti din troubleshooting. So, samahan nyo ako sa video at alamin natin kung ano nagiging reason ng mga ganitong pangyayari mga kabady. Okay? Yan. Mga kabady, nandito na tayo sa location ng ating gagawin, yung ating ito-troubleshoot. Yan. Bali, yung kanyang pinaka panel dito, fuse box type siya. No? Bali, fuse yung ginagamit natin dito mga kabady. Ngayon, i-testing natin dito kung may power. Para malaman natin kung nasaan yung ating trouble mga kabady. Ayun. Bali yung sistema dito sa lugar namin mga kabady, line to ground. Yung engaged voltage niya, yung isang linya 0 volt, the other line is 230 volts. So base sa reading natin mga kabady, 0. So meaning wala dito yung trouble niya mga kabady. So iti-trace natin mula dun sa kanyang service entrance sa labas. So doon tayo magto-troubleshoot mga kabady. Okay? Yan. Doon sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pwede nyo ako i-subscribe mga kabady para sa mga ganitong content. Hit mo na rin yung button bell dyan para sa mga next video natin. Okay, samahan nyo ako sa ating troubleshooting. Bali ito mga kabady yung kanyang service entrance. Yan. Yan ang itetest natin. No? Dito tayo magsusukat ng itetest natin kung meron ditong supply. Medyo corroded na rin yung mga splicing niya dito mga kabady. So i-check natin to. Okay. Ito i-check natin mga kabady. Itong dalawa na to. Oh. Yan. I-check na rin natin yung kanyang mga splicing. Okay. So tatanggalin ko muna yung tape mga kabady. So abangan nyo lang kasi wala tayong cameraman. Okay. Ngayon nakikita nyo mga kabady, no? Ginawa ko, yan, binalatan ko dito yung kanyang service entrance, yung line 1 yung line 2. Ayan, no? Hindi ko na napakita yung actual kasi wala tayong cameraman. Ngayon ang ginawa ko dyan, ito, since corroded siya, may mga kalawang na, pinakahigpitan ko mabuti mga kabady, no? So in-splice natin ng mahigpit yung neutral line, no? So itong live wire, yung live line, so okay naman yung pagka-splice nya, hindi na natin ginalaw yan mga kabady. Okay, ayan, ito lang ang loose kanina, no? Ngayon itetesting natin kung may power na. Kung may power na dito so may power na rin yung ating fuse box mga kabady. Okay, so test natin kung may power na siya dito mga kabady. Ito lang muna yung pan-testing natin mga kabady, no? Yung test light. So wala tayong digital tester. Test natin kung may power dito. So yun. Nakita nyo mga kabady? Ayan. So trouble natin, loose connection sa dito sa service entrance mga kabady. So ganyan ang pag troubleshoot, mga basic troubleshooting mga kabady, no? So minsan nagiging dahilan ng pagkawala ng supply yung mga loose connection lang.
least may idea na tayo dyan mga kabady kung possible na trouble. Okay, ngayon test natin sa loob kung okay na din. And then i-tape natin to. Oh, i-tape natin yung ayan, yung line side, yung live wire. Okay. Ngayon mga kabady, dito naman natin i-test, no, dito sa kanyang pinaka fuse box. Pag may power na dito, so ibig sabihin na okay na troubleshoot na natin. So yun. Okay. Yan. So okay na mga kabady, no? So i-testing natin. Itaas natin tong ating fuse box. So i-power on na natin mga kabady, no, ating fuse. So yun, umandar na yung motor, naririnig ko na. Test natin yung ilaw. Ano? Ayan. Ayun. So okay na mga kabady yung ating troubleshooting. Thank you for watching and supporting my YouTube channel. Sa aking mga subscriber dyan, thank you very much for supporting ang aking maliit na channel mga kabady. See you on next video. And thank you very much. Ingat tayo. Ingat pa rin tayo. And God bless us all. Thank you. Bye-bye.